Ilang minutes kuya bago tayo makarating? Sa Papunta dun sa tubig na. malapit na lang. Gaano katagal kuya? 10. Don't stress your mind, we coming home. Mga kaibigan, welcome to Sinapulan Underground River. On the way kami ngayon papunta doon. And siyempre kasama ko yung adventurist na yan sa likod ko with our tour guide, Madam Tess. And siyempre, andun si Brother Louis. Akala ko madali lang pumunta dito dahil malapit lang daw. And only to find out, hindi daw ganun kadali. And siyempre kung makikita nyo yung mga yes, ito yung mountainous part ng Columbio, mountainous part ng Sinapulan. Wala ako ka na. Kuya, malapit na? Ala, andyan pa yung bahay. Back to you. Dito na kami ngayon sa first part ng falls. Mapapansin yung tubig, talagang malinis siya. Accordingly, ipatitaw talaga yung kanyang alkalinity. I just don't know what's all about alkalinity. Perfectly pasado talaga. Pwede siyang inumin in short. Malinis. It's very nice. Hello vlog! Welcome to my guys! Hello everyone! Welcome to Sinapulan 7 Falls. Ito na yung isa sa mga pinagmamalaking tourist spot ng Sultan Kudarat. And siyempre, I'm also with Ma'am Marites and together with some of the ATM therapies. At siyempre, ito na yun. The moment of truth is really here. Ito na yun. Woo! Ate Lisa, yung kasama namin wala sa likod. Sulit! Sulit! Sulit na sulit. Sulit na sulit ang pagod dito dahil nga tinatawag nila yung challenge ko dahil itong beses na araw nahuhulog yung tubig. According sa namin. At siyempre, I'm also with Brother Louis. Hello vlog! Welcome to my guys! Pauwi na kami! So grabe galis nga yun ang ilong guys kay tungod sa kataas ang muanggi sa kakabukid. Tapos tarang isa kabukid sa pikas pa! Dito pa kami paingon guys! Sa likod pa! Oh my guys! Oh my vlog! Oh my guys! Oh my guys! Siga! Diyo kaya akong ilong vlog! Oh, tanawa sila! Oh, tanawa sila eh! Hi! Welcome to my